Formal nang nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Executive Order No. 102 na nagpapalawig sa suspensyon ng pag-aangkat ng regular at well-milled rice hanggang katapusan ng taong 2025. Layunin nitong mamanatiling matatag ang presyo ng bigas sa merkado at matulungan ang mga lokal na magsasaka na makabawi mula sa epekto ng oversupply ng imported rice. Matatandaan, unang ipinatupad ang suspensyon sa ilalim ng Executive Order No. 93 noong September 1 hanggang October 30, 2025. Ito ay upang bigyang daan ang pagbebenta ng lokal na ani sa merkado. Conservatively, yung ating record harvest for the year of almost 20.2 million metric tons. So yung pinakamalaking harvest na natala sa atin ay noong 2023 at 20.06 million metric tons ng palay. So with the conservative estimates, this will become another record harvest sa atin ngayong taon. Again, at 20.2 million metric tons. Pwede pa itong tumaas, depende doon sa magiging apekto ng bagyo, and hopefully wala na pong masyado. Tiniyak naman ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na walang magiging problema sa supply at presyo ng bigas sa kabila ng pagpapalawig ng rice import ban. So lalabas, by end of the year, yung ating inventaryo ay nasa 3.4 million metric tons ng bigas, which is good for 89 days. So kahit may import ban po tayo ng hanggang December, we still have enough supply which will last us up to another almost 3 months hanggang next year. Yung imported na bigas, inaasahan po natin na maubos yan hanggang kalagitnaan ngayong buwan, November 15. So isang pagkakataon na rin ito na yung ating mga kababayan talaga ay magkonsumo ng ating lokal na bigas para lalo nating matulungan yung ating mga magsasaka. Aprobado naman ito ng rice dealer na si Madeline. Aniya, bagamat isa sa mga mabenta sa kanilang tindahan ang mga imported rice mula Vietnam, malaking tulong umano ang import ban para sa mga lokal na magsasaka sa Pilipinas. Sa local po, konti na lang po. Pag naubos na po yan, wala na talaga kaming maitindang imported kasi nga nag-stop sila ng supplier ng mga imported. Kaya puro local na lang yung i-dispose po natin. Para sa akin kasi, pabor naman po ako doon para mabigyan pansin yung mga local rice natin at hindi naman kawawa yung mga farmers. Kasi dahil nagkaroon ng imported, nasalong bumababa yung presyo natin ng local para naman makabawi-bawi sila sa mga last few years na lugi nila, di ba? Kaya mas pabor po ako dun sa stop yung imported. Samantala, as of November 5, 2025, nasa 33 pesos hanggang 50 pesos kada kilo ang bentahan ng lokal na bigas sa Urdaneta City. Nasa 45 hanggang 55 pesos naman ang presyo ng mga imported rice. Lester Narag, Balitang, Solid North.